Timbog ang isang tulak umano ng ilegal na droga sa ikinasang buy-bust operation sa barangay Maydaso, Milaor, Camarines Sur bandang alas 8:30 kagabi, June 15. Kinilala ang sospek sa alias na Mac, 21 taong gulang, walang asawa at residente ng Santa Cruz, Naga City na itinuturing na high-value target individual na matagal na ring minamanmanan ng otoridad. Nasamsa mula sa sospek ang tinatayang 80 kilo ng hinihinalang marijuana na nagkakahalaga ng 9.6 million pesos. Talagang senior po talaga namin and na matimingan po siya. Kasi taga-Naga po talaga to, hindi naman po talaga to taga Milaor. Nangungupahan lang po talaga to dito sa Milaor kasi taga Santa Cruz talaga Naga City siya. Matagal na po itong minamanmanta ng ating tropa. Paggabi nga po, matagumpay natin siyang na-arresto po. Ang pag-online live selling ng mga damit ang ginagamit din umanong diversionary tactics ng suspect para hindi mahalata ang ginagawa nitong ilegalidad. Yung nag-aano din sila nag-perform din siya live selling ng mga damit. Kaya hindi mo talaga na nagbebenta na pala siya ng sabu dun sa apartment na kasi yan nga accordingly dun sa interview sa mga kapitbahay, akala nila is mga tao din kinukuha lang yung mga nabenta niyang sa live selling na damit. Kaya hindi sila nagduda na droga pala yung binibenta na din pala siya ng droga dun sa apartment na inuupahan niya. Sa ngayon, inihahanda na ng Milaor Municipal Police Station ang pagsampa ng kaso laban sa suspect. Isa sa ilalim din siya sa drug test. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.